mahalin. Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. Nagabati Herodes nga punuan Herelia, iuno ang tanan ng mga butang nga nahinanan. Naurog ko hiya may tungod ini. Kaya may mga tao nga Nazarin nga nabanoy Juan nga paragunyan. Ani ba Nazarin nga nagpakita ni Elias. Samtang nagsiring pa nga usaan ka maihaan na ng mga malarag na inabanhaw. Nagsiring ni Herodes, ginpapugutan ko na Juan, kung dihino ini nga tao nga hibabatian ko hiunon hini nga mga butang. Na nagkalimuhaya hinpag ikinikitaan kan Jesus. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Yan ang panahon kalak sila natin pagpukan itong kinabuhi. Buti-buti lang basta ikadilito pagtan. Dili nga ni subay itong atong panuntuan, mapirdi kita itong argumento, patay. Magtiyakan ka itong kamaturan, maging kritikal ka itong pamunuan, patay. Damo rin itong kinabuhi natin. We are living in a culture of death. Naglabay nga tuig, naglabay na tuig. Kira nga kapadihan ang pinamatay. Tugod lang ang pag-ugot, ang katanungan, o gihin pagpaursa, ang kadungganan o kaorganan, ang pinaiyahan tao. Kagulat ng pag-ugot, ito na atong diretso. Ito na atong libertad, ito na atong katungo. Tungo na rin pagpalati, itong pinaiya natin, ito na atong pagkatao, nga tinikaw sa Diyos. Tungo din pagsumat, itong kamaturan, nga itong pagwaylo na atong, itong matadong na kinabuhi. Ano man? Pag-iaan. Dapat ito nagpapay. Does it make the church our herself? No. Magpapadayon na simbahan. Because it is her prophetic role na kung ito buruhagan itong simbahan. In pagsaway, in pagsukna, ito mga butang, hindi kalibutan. At atong katilingban na diresuba itong kabuluton sa Diyos. Dapat ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 7, ingat ito ha, 9. Ano na siring ni Herodes? Ginpapugutan ko na Juan, kung dihin ini nga tao, nga hibabatian ko hiunong hini nga mga butang. Kasabot ni Herodes, nga kamatay ni Juan, nga parang niya, waray na mabuto nga bago nga wanarag na, waray na kritiko kaniya kinabuhi. No, dear, God will always send a prophet in our midst. God will always send a prophet in our midst. And even first year, ang naglaban, mas mabangis pa yung mga manarag na mag-isip ng may nakatungkatungdan kaorganan ng pag-uupit kinabuhi, yan isa itong pag-ula itong kinabuhi, tungod na ang kamaturan, yan tungod itong katanungan. That is to be a prophet. Aligin padarahan Diyos na may anyabukto nga na Kristo atong Ginoo. Not only a prophet, but God Himself in the very person of Christ.
magpapadaraman sa itong Diyos. Mag-isip ka. Ayaw tapos, ikakatapat na gihapon. And even mightier and fiercer, diri mahunong ang Diyos. In pagsuk na aton, in pagsaway aton, ito na aton matadong, ito diri ka matadong, ito na aton kidabuhi, kaya kung ano itong katadungan, ano itong kamatuan. Kaya ano itong puyo? Ay bas kita magpuyusubay aton pagkanak sa Diyos, nga magmatadong, ito na aton kinubuhi. Dinasurat nga itong mga taga-Hebreo Kapitulo 1, versikulo 1, masunod ang mga versikulo. Nagsisabi, in the beginning, God spoke to us through the prophets, but in the fullness of time, God has spoken to us through His Son. At inigalan ang Diyos ang padala ng mga manaragna, pero pag-abot at kapuno-punuan ng panahon, naging padala ang niyabugtong anak Iso Kristo ang ating Diyos. He will always send prophets in our midst. Iyaw kang pakasiring nga ay maupay na pagdinabagin na. Kaya na magiging mga lipunong korupsyon, yun ang mga kinabuhi, para na maupay na ito ng pinisingaw na bagin na. There will be always mighty, fierce, will follow. Terrorist. Yan, bilit ang Diyos magtugot nga magpuyo kita hindi na buhi nga masinira itong na niresuba itong iya kaburuton. Death is always the way of the prophet, but it's always the way of God to send prophets in our midst. Natingala, iliwan, natingala ni Rubis, kasi hindi niya humanaan talaga. Masabuti niya nga mahuman na mawawaran pagsug na iya diri matanong kinabuhi. Kuha niya pagpatay niya kanuwan tungunan niya, inaasawa nga Herodias. At yan, ang Diyos ang padala, hinarag na niya pabugtong anak Iso Kristo aton. He will always send prophets into